Hi guys! Welcome back to my channel again. This is Lhorsef Lifes. And for today's vlog ay meron naman tayong challenge na i-accept. At ito ay challenge ni Lhorsef Lifes ulit! Challenge kita ulit. So, good luck sa inyo guys! Katsing JP. Ito bebe, accept ko na yung challenge mo. Gawa na rin ito ni Jonah Jean and ni Grace Fan, yung mga ka-Team Glam ko. Shoutout sa lahat ng Team Glam. So, abang-abang na sa mga next na i-challenge dito. Bago ang lahat, mag-intro muna tayo. And this is it guys. Challenge accepted. Gatsin JP. So, ito na. So, wala po tayong lipstick. So, dry yung lips natin. And I'll be using ito na lang yung gagamitin ko na lipstick. So, ito is Golden Rose Soap and Matte Creamy Lipstick. Ayan. Ayan siya. So, ito kasi yung favorite kong gamitin na lipstick. At, ano siya? Brush siya, guys. Brush ba tawag dito? Oo, ganito na lang. So, 100 layers. So, samahan nyo akong magbilang. So, in 1, 2, 3, let's do this challenge. So, I'm going to start. So, let's count. Samahan nyo ako guys, ha? Medyo mahirap to kasi brush. Hindi tulad ng ginagamit nila na pahid-pahid lang. So, first is, syempre, anin muna natin yung shape. Ay. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 pa lang bebe pero sobrang kapal na siya. 20. 21. Ay, napadami. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Oh my god, may 70 pa. Makalaki yung mukha ko ulit. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38, 39,
40. Woo! Ate. Kapal, ang kapal. Pasok na sa ngipin. Hello, hello. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 54. 55. 6. 7. 8. 59. 60. 61. Umapal na yung bibig ko. Linis to yan. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. And the hits. 77. 78. 79. 80. 20 pa, besh. Ano kaya yung mukha ko? 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 10 na lang. 10 na lang. Kaya pa. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. Yay! We did it. We did it. So, ayan. Lampas-lampas siya, guys. 100. So, hindi kaya. 100. So, ito yung itsura ko. Sobrang ano siya. Parang sinayang ko lang siya yung lipstick. Tapos, ang tagal nitong tatanggalin. Pwede ko rin siyang lalagay dito. Ayan. O, diba?
3-in-1 na siya for me. Ginaganyan ko siya. 3-in-1 na. O, diba? Ba't ka pa ba't ka pa maghahanap ng na siya, 3-in-1. O, diba? Pa! Diba? Dagdagan natin yung pula para parang yung pupunta tayo ng parang yung para kang lasing, drunk blush ba yun? Tawag doon. Ha? Ay, tsura ko. So, ayan na. So, that's it for today, guys. So, ayan na yung 100 layer lipstick challenge. So, siya, dami siyang sobra-sobra kasi syempre yung lips natin. Ayun na, sa ngipin pa. Shout out Cuts and JP. Ayan, bebe. Challenge accepted. Yay! Ayan, terno pa sa aking nails. Ayan. So, thank you so much guys for watching. And of course, I would like to challenge Mams on the Go, Candy Hsiao, and Nems Carbonera. So, do it this challenge. And yun nga, 100 layer lipstick challenge. Alam ko marami kayong lipstick eh. So, dahil na, paglaruan nyo na para hindi lang yung ako yung nagsayang ng lipstick, diba? So, let's enjoy and have fun. So, shout out sa Golden Rose Soft and Matte Lipstick. So, diba? Thank you so much guys for watching. Again, this is Lhorsef Lifes. Keep safe everyone and God bless you all.